you are recognized and you have five minutes. thank you, uh, mr. chair. Uh, of course, uh, mr. chair, colonel leonardo, you will deny all of the uh, statement given by lieutenant colonel mendoza, just like you denied that you were on hand in the killing of a three chinese drug lord in the bao penal colony. am i right? yes, mr. chair. I remember during that time, Colonel Padilla is here, that uh, Artner Solis, Art you directed Artner Solis to talk with Tata about killing those three uh, uh, drug lords. And even Colonel Padilla, in his testimony, testified it. You're denying it, am I right? May I be clarified? You are sir? denying it, am I right? Yes or no? Denying what, uh, Mr. Chair? My goodness, I have asked the question already and I, have, I, thought, I know you understood my question. Colonel Padilla, you have testified here in this committee that Colonel, Colonel Leonardo is part of it. Am I right? Yes, Your Honor, Mr. Chair. Are you denying it? I'm denying it, Mr. Chair. You're denying it also, a testimony of Colonel Mendoza. Am I right? Uh, correct po, Mr. Chair. Okay, uh, Mr. Chair, I'd like to make a motion to hold in contempt uh, Colonel uh, Leonardo. So move, Mr. Chair. Uh, Chairman uh, Abante, uh, earlier he was already cited in contempt. Oh, okay. And uh, there was Dia already. Diya pa din pangalawa contempt. We, we uh. We will just probably allow him okay. to serve the first contempt order and then later on we decide. Uh, May I continue on? Still... Uh, okay. Uh, Colonel Garma, nabanggit mo sa test uh, question ni uh, Congressman Flores na ngayon mo lang nalaman itong mga bagay na ito? Yes, Mr. Chair. Okay. Si Mr. Ramon Tulfo on September 17. Ito ang sinabi niya. Paging mabuti ah. Ang sabi ni Montulfo, inuulit ko ang aking suwestiyon. Ibig sabihin, he suggested that before, na dapat imbestigahan si dating PCSO General Manager Ronia Garma sa pagpatay kay PCSO Board Member Wesley Barayugan. Maraming naniniwala na si Garma ang utak sa pananambang kay Barayugan, isang retired Brigadier General na miyembro ng PMA Class 1983. Si Barayugan kasi bilang board member ng PCSO ang umaharang sa pagibigay ni Garma ng mga STL franchises sa kanyang mga kaibigan. You deny that, am I right? Yes, Mr. Chair. Okay. Ito pa, natutuloy ko ha. Di pa nalulutas ang pagpatay kay Barayugan. That's why uh, these people here came to testify. And I'm telling it to you right now as I, as I can notice the testimony of Colonel uh, Mendoza here. I have never seen any police officer weep before this committee or any committee for that matter. This man, I believe, is telling the truth. Colonel Garma. Montulpo, I believe, is telling the truth. Now, tutuloy ko ha. May news blackout noon sa assassination ni Barayugan dahil alam ng mga embisagador, ito ha, na si Garma at Pangulong Digong ay magsyota. Totoo o hindi? Hindi po, hindi po totoo, Mr. Chair. May mga report na yung anak ni Garma na may kapansanan anak din ni Digong. Ito totoo, di ba? Mr. Chair, can we spare my daughter, Mr. Chair? She has nothing hindi po to, to do with Hindi po totoo yun, di ba? Yes, it's Oo not true. Napilitang alisin ni Digong sa PCSO si Garma nang umangal na ang mga generals at colonels na mga graduate din ng PMA gaya ni Barayugan. Hindi rin po totoo to, -toto, di ba? Wala hindi ang... rin, no. Therefore, naging sinungaling si Montulfo, naging sinungaling si Colonel Mendoza, naging sinungaling si Nelson Mariano. Am I right? Opinion nila yun, Mr. Chair. Then, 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 am Para I right? Akin, yes or hindi? no? Para sa akin, hindi Nagsisinungaling ba sila? I cannot, yes, Mr. Chair. Okay, now, let me go back. Let me go back. When you were the chief of police of uh, Cebu City, nandito ang affidavit ni Baby Rosales na ang kanyang anak ay napatay nung ikaw ang chief of police ng uh, Cebu City. Naalala mo? Wala po akong natatandaan po, Mr. October 4, 2018. Mm -hmm. Hindi ba ikaw ang chief of police ng yeah, Cebu City the... at that time? Yes, Mr. K. Okay, siya director. po ay napatay nung panahon na ikaw ang chief of police. I'm, not the, I'm the city director, the are station commander. Ito under... ang affidavit ni Baby Rosales. Yes. All right. Now, mayroong case summary dito ng sworn statement ni Miss Raquel Lopez. Naalala mo si Raquel Lopez? No, Mr. Chair. Hindi mo naalala. Ito ang sinabi niya para malaman mo. Sa wikang ingles na tinanscribe ni William Reyes, ang sabi niya, During the wake of my son, Garma and her police officers arrived in my place. Those who were attending the wake scampered away from seeing them. Garma was enraged as she hollered out and strut around. She was angry at us for holding a wake on the death of my son. She yelled out, why is there only one dead? There are many of them here. You are also denying that. Yes, Mr. Chair. You are? Yes. I am denying it. Wala akong sinabing ganyan, Mr. Chair. You were the state, you, you were the chief officer police at, that the time in Cebu city, city. City director, Mr. Chair. You are the city director at that time. Therefore, therefore, you know this incident. Hindi pwedeng ikaw, city director, na hindi mo alam ang incidenting ito. Can I My goodness naman, I'm Colonel Karma. Garma, You are the director, the city director. You, I hindi all... ka pinapaniwala na hindi mo alam sa mga nangyaring ito. Ito na nagtetestimony, patay ang kanyang anak. Ikaw, umiiyak ka dito nung kanamin ka namin sapagkat naalala mo yung anak mo. Ito, napatay yung anak niya. Simisikaw ka pa, sinasabi mo dito ha. Okay. Hindi ako nagagalit sa iyo. Dynamic lang ako. Naurubahan mo ako? Yes, Mr. Chair. To give emphasis to what I'm trying to say. Ito, nag-mention siya, oh. During the wake of my son, Garma and their police officers arrived in my place. Ikaw pa nag nagalit ka pa, at sinabi mo, why is there only one dead? There are many of them here. Nakalimutan mo ito? Hindi mo maalala. Wala akong sinabing ganyan, Mr. Chair. Well, Sorn statement ito yes, ni Ms. Honor. Raquel Lopez. Sorn statement. Gusto ko lang sabihin sa'yo, when we cited you in contempt, you are weeping before your lawyer because you remember your own child na may iwan, a special child. Buhay siya eh. Buhay siya, Kendall Garma. Umiiyak ka na. Buhay siya. Ito patay. Ikaw ang city director. Ito patay. Nagsalita ka pa. Nagsalita ka pa dito. Ang sabi mo, bakit isa lang ang namatay? Bakit isa lang ang pinatay? O, oh, samantalang napakarami nila. And you're telling me now, you're denying that, Mr. Chair? Hindi mo siguro maalala at baka nakalimutan mo sa matagal na ito eh. 2018 pa ito eh. Maka nakalimutan mo. Ipinapaalala ko lamang sa iyo. You're under oath here. Ha? Huh? And we are trying to pass legislation so that this will not happen again. Mr. Chair, ano gusto mong sabihin? Tell it to us now lie under your teeth. Tell us. Colonel Garma, ako, hindi ko akalain bilang ikaw isang babae, no? Magagawa mo ito. You're denying it right now. You're denying everything right now. Ang dami mo nang dinanay, Colonel Garma. At nakikita po ng taong bayan dito, napakalaki ng problema ng ating kapulisan na katulad ng marami mga eskalawag na dapat malaman nito ng Director General Marbil na dapat niyang asikasuhin ang, pag, pag, uh, ang, ang ayusin ang nangyayari sa Philippine National Police. This person here, Lieutenant Colonel Mendoza, tinitingnan mo siya when he was testifying before us. When he was reading his affidavit, nakatingin ka sa kanya, nakasimangot ka sa kanya, galit ka sa kanya. And this guy is weeping before us while he was saying this. While you are angry at him. Nelson Mariano testified two of them against you and against Ken Leonardo. Two against you both of you and you're denying it. Listen, akala niyo ba, politics itong ginagawa namin? Kung sinasabi po ni Cal Mendoza, natatakot siya sa buhay niya. Kami ba, matapang, matapang ba kami? Hindi ko kami matapang, pero kinakailangan namin gawin to upang maayos na natin ang problema sa ating bansa. Hindi ba gusto mo rin ayusin, Colonel Gama? Yes, Mr. Chair. Gusto mo rin ayusin, Colonel Lunato? Gusto nyo rin ayusin, di ba? Yes, Mr. Chair. Ayusin natin. Magsabi kayo ng totoo. Slow ka. I will be, I will be recommending to the Quad Committee that the DOJ who is right now hearing this, ha, may charges against you. Ay goodness. Hindi kami korte. Pero alam nyo, ha? Ah, binanggit na namin sa inyo lahat ng legislation na nais naming gawin. Ah, upang sabihin po sa taong bayan na ito pong hearing na ito is not trying to prosecute you as criminals. But we would like to draft and file legislations That would finally, finally stop all of the things that we are hearing right now. Ito, kaya na pa kita pinagmamastani, Mr. Cherry. When Colonel Mendoza was actually reading his affidavit, and he was already weeping, and you're there looking at him, angry at him. These are two people against you. Na niyo po ba na kami ay magdagdag pa ng mga testimony against you to prove that you are lying to us? Ayan. Ayan, si Atony Conte is there. Ha, ah, Hindi lang po nakapunta rito ang mga witnesses, Madam, uh, Mr. Chair, sapagkat uh, sila ay hindi makaalis sa kanilang mga trabaho. They witnesses are poor families and they cannot get out of their jobs. But they want to be here and they want to testify against you people that did not even give due process to those that you killed, whether they are drug pushers or mistaken identity yet all Filipinos must be accorded due process Am I right Colonel Garma Yes Mr Chair all right. Your Honor No hindi Sa aming mandate dito na dapat namin itong imbisigahan uh, upang uh, finally we'll put an end to these things. Na, nais kong sabihin sa inyo, gusto ko na rin matapos ito eh. Sapagkat nakakapagod na rin pakinggan, ang kasi kasinungulingan ninyo. Nakakapagod na. Mr. Chair. Pero look ah, itutuloy po namin ito. Bakit? Sapagkat ang Kongreso ang gumagawa ng batas. Gumagawa ng batas upang matigil na lahat ng mga bagay na ito. Mr. Chair, yun lang man po ang gusto kong sabihin. Thank you.